Mag-aaway kayo para kayong nakatira dito sa bahay, hindi ra ba? Hi. Good morning guys! So ito po yung umaga natin, no? So tingin-tingin lang tayo sa labas. Pinalabas ko yung dalawang aso. Tahol ng tahol. So kaya tinitignan ko guys, ang ganda-ganda talaga dito sa amin kapag winter, no? Kasi lalo na kapag may snow sa labas. Sobrang ganda. So kaya ako dito, vlog-vlog lang ako, walang ginagawa. And napagod ako sa paglilinis ng aming floor. So dahil matagal-tagal ko nang hindi naon itong ating vacuum robot na inuon ko siya guys para naman maglinis at para maging masanay kasi naging tapulan na din ito. Naging tamad kasi ilang years na namin ito hindi ginagamit. So ngayon, gawin nating hindi tamad na robot kasi nakakaloka, naka-charge lang siya palagi at hindi ko na ginagamit. So ngayon sabi ko, gamitin nga natin ito, tignan natin kung okay ba. Okay pa pala. Yun yung robot na nakuha ko sa basurahan guys. Nung nag-dumpster dive ako, doon ko siya nakuha. At saka okay pa. Bakit naman hindi natin kakawatin? O diba? Si Indemiri andito guys, naghugas lang ako habang tinitingnan ko yung mga aso doon sa labas. Kasi ang dami talagang ingay itong aso. Mag-alala ako kapag nasa labas sila. Kasi ang daming coyote lately, nakikita ko dito. And yun, pinabayaan ko na lang yung aso doon sa labas. Kasi guys, wala akong magawa. Kung andun sila sa labas talaga, wala akong magawa sa kakabibisit ng aking mga alaga. So naglinis muna ako dito kasi nagprito ako ng itlog. Parang meron tayong makain. At alam nyo naman, ang talsik, no? Ayoko talaga yung talsik guys. Oy, pinaka-hate ko kasi ang daming oil nagtalsikan. So, si Indemirian, ganito lang yung aking buhay. Ang daming nagsasabi na boring daw. Boring naman talaga. Pero alam nyo, yung boring na ang saya. Oo, saan ka maghanap ng boring na masaya? Kasi paminsan lang talaga tayo maging boring at masaya. Asan ka maghanap yan? Oh, mahal yan pag ibinta. At alam niyo ba, ito din mister ko, ang hilig-hilig mag-shopping. So, ngayon, nagdapunog ang aming orange, guys. At nahirapan ako kasi siya lang yung kumakain nito at hindi ako masyadong kumakain. Kumakain ako nito pero hindi masyado. Alam niyo na, may pagka, abnormal si Inday Mary. Lately kasi sobrang arte ko na, guys. Gusto ko na yung mga organic, gusto ko na yung mga grass-fed. Alam niyo na yung mga ganung style kasi meron tayong mga naririnig na story about sa mga pagkain ngayon dito sa US. Ay, naku, nakakatakot. But anyway, so si mister, tapos na siyang ligo, at aalis na daw siya at wala siyang babaunin kasi wala akong guys niluto. So ngayon dito, akala ko hindi siya magbaon. Nagulat na lang ako kasi nagkalkal siya dito sa refrigerator. So nagtataka ako kung anong dadalhin niya. Meron pala siyang binili doon sa Manhattan na pagkain at hindi niya natapos. So kaya sabi niya yun na lang daw yung dalhin niya. At nagigilty man si Inday Mary Oy kasi talagang wala man akong ginagawa. At dahil wala na siya, tara alis tayo. So, hi guys, nakaligo na tayo at binalik ko lang itong damit na ating sinuot nung nag-dinner kami. So, yun. At kakain tayo ng... What is this? So, anyway, Tommy went to work. So, let's eat. And, samahan nyo ako guys. Punta po tayong Walmart in Filipino store. Tara, let's go. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about you every now and then. Spread my wings and fly away. So, dito na tayo guys. Teka mga be. Nag-park ako usually sa malayo. Walmart, sobrang layo kung nag-park. So, kaya yaon. So, I got eggs. Immer butter. That's really it. And... So, nagpunta ako sa Market Fresh guys pagkatapos ko sa Walmart kasi alam niyo naman si Indemiri naghanap ng mga isda na magaganda. Wild caught talaga no. Ayaw ka ng mga farm raised. So, dito tayo sa Market Fresh kasi meron silang red snapper at yun yung pinakagusto ko. At pagkatapos, abot na sa bahay. Ito guys. Okay. Kabuing. Dugab man si Indemiri. Tara guys, punta na tayo sa taas. Ang ating itlog sana hindi mabigat. Tara. Aguroy. Okay. Hindi ko alam kung anyari. Hindi man nag-response. Walang ka-response yung asawa ko. Didma. I have vegetables. Bumili ako. And of course, my jasmine rice. Good morning. Good morning po sa inyo. So, magsugod ta aning mga palaaway ng mga viewers. No? Kaya ng mga palaaway na wala gani kabalo kung unsay mga hindi alam kung anong mga nangyayari sa aking buhay. Charot. Para mag-aaway kayo. Para kayong nakatira dito sa bahay. Hindi ra ba? Hi.
So, ito yung ating video, pinakamaaga. Mang-away tayo, charot lang. Hindi po tayo mang-away. Sa mga magsasabi na pangit ako, kaya hindi ako nagka-boyfriend or hindi ako pinili ng mga Pinoy. Pag sure mo Pag sure mo. Ang talaga yung iba, magmi-message pa. Kaya nag-affirm ka ng matanda dahil pangit ka at walang Pilipinong magkagusto sa'yo. Ang kapal-kapal naman ang mukha ni mo dong. Kapal-kapal ng mukha mo. Sabihin mo na wala akong boyfriend. Nagka-boyfriend ako ng mga Pilipino, kaso mga babaero. Oh. So, yun yung problema ng mga lalaki sa Pilipinas na iba. Hindi yung mga ex ko ha. Ang sasabihin ko lang is yung iba. Kasi marami akong naririnig, mga babaero, mga pangit pa. Meron ding mga pangit na feeling gwapo. Sabihin pa ninyo, pangit na asawa ko, matanda. Yun na lang yung pinili ko dahil walang nag-ano. Ay, grabe kayo ha. Magbuot-buot mo istorya. Huwag mo kabalo kung say akong kinabuhi. At charot. Mang-away gani mo. I-sure ninyo nga inyong naong nindot ba? Nindot og kung mag-side view, bisan magtuwad pa mo, kahit magtuwad baliskad pa kayo dyan, maganda pa rin tignan kayo. Yung mukha ninyo, no? Kahit i-drawing pa yan na kamaot-mautan, makikita talaga, lumilitaw talaga yung kugapuan. Kaso, ang papangit at papangit pa ng mga ugali. Sabi kayo na pangit ako. Mas ano pa, mas gwapo, kung ako yung nalalaki, mas gwapo pa ata ako sa inyo. Charot. Kasi ang kakapal ng iba, magsasabi kayo, kaya nag-affirm ako ng matanda. Kawawa naman ang walang Pinoy na aduy. Alam niyo sa totoo lang. Yung ibang mga Pinoy kasi, ibang Pinoy, sa experience ko lang ito at ang dami ko ding, alam naman natin na, mga Pilipino naman tayo. Alam naman natin yung buhay. Kung yung mga ibang mga Pinoy na palamunin lang din, nagsalig ginikanan, walay balay, way trabaho, way savings, aduy. Ayaw jud ko glab daday. Habs, I feed you already. You're so jealous that I give Liam a food. Liam is outside. Hi, Cupito. Hello. He's out of the back or the front? He was in the back walking around and your dog is crazy. And then, I know he's coming to the front. He knows it. He gets your attention now. He knows it. So I went to the front and he was walking slowly. So when he heard the door, he was running. When he heard the door open, he was running. He's so cute little cat. And Habs watching on the window, jealous. So ito yung sabi ninyo na matanda na, he is a good baby. Habs, what are you doing? Get down over there, please. He's a good baby. Kumpara ng ibang mga tao dyan. Kasi wag kayong dahil afam, swerte. Kasi daming nag-aapam guys na nako, sakit-sakit sa puso, sakit sa utak. May mga ganon mahal mo yung isang afam and then babaero pala at lalakero, charot, lalaki. Sabi pa kasi nila na yung afam ko daw, ang daming mga masasakit kasi mag-comment yung iba guys. Ang afam ko daw is bulingit. Hindi man kasi yan guys, hindi yan pagupit ba? I don't know why. Maybe tomorrow, I'm gonna ask him to have a haircut. But, so sabi pa bulingit and then walang pera. Hindi ko naman yan inasawa dahil mayaman. Inasawa ko yun dahil sobrang bait. Mabait na tao, hindi ako sinasaktan, wala talaga yung ganyan guys. So kaya inasawa ko yan siya. Hindi ko siya inasawa para i-bandera na mayaman. Inasawa ko yun dahil sa sobrang bait. No? Hindi na ako makahanap ng lalaki, I think, na ganyan kabait. At ganyan ako ka-spoiled na asawa. Kasi ang iba kasi, yes, mayayaman pero kuripot. No, hindi naman lahat kuripot, pero meron ding mga mayayaman na kuripot. But anyway, so yun lang siya guys. And I think I'm going to have some challah bread. I washed my face this morning because
the cat has been sleeping here, right here. I don't know if I can attach the video, but right here, and I don't know, November last year, I start having this allergy attack, itchy and then red everywhere because Habs like to sleep with me and hug me and kiss me here. So I just need to wash my face all the time na ikakadal ko siya. Ayaw kog labda karong adlaw, mag-itlog na sagta, mag-itlog na sad vital egg.